Marites. Hello! Hello! Mag-sprays daw siya. Ay, tumahay siya sa likod ng tatag. Parrot. Sa balikat siya, oh. Kaya nga, ang ganda niya. Ang laki niyang parrot. Matanda na siguro to. Hello! Hello! Hi! Hi! Hindi ka pa nagsasalita? Woohoo! Woohoo! Pinapaliguan siya. Ang galing. Ino-open niya yung ano niya. Ayun. Nagalit yung aso. Wag na, kinakagat niya yung ano niya. Oo. Singing ka din sila. Lumayo-layo sa kanila.
Kinagat niya yung ano niya. Yung ano niya, siya ang pinakamakulit sa lahat. Oo. Malaman siya.